So paano ba magkabit ng ng doorknob? So una, ako, ang ginagawa ko, sukat ako ng 1 meter simula sa baba. Diyan natin ilalagay yung doorknob. Tapos 6 cm yung sentro. Buo natin yung sentro. Same thing din sa kabila. Dito. Tapos sentro natin dito. Tapos kung anong sukat ng 1 meter dito sa pinto, yung di ilalagay natin sa hamba. Yan, dyan. So make sure nakalapat siya sa sa basyada. Para walang alog yung pinto. So bubutasan natin ito ngayon. So, meron na tayong marking nandito. So yan, bubutasan natin siyempre. Lipat tayo sa kabila para hindi mapersa yung yung butas. Yan.
Wala na yung kakabit ko, dadalo.